Ready ka namang magkaroon ng panibagong employer? Or naghahanap ka ba ng panibagong employer dahil natapos ng kontrata mo? Or may mga kaibigan ka na naghahanap ng employer pero hindi pa nila alam kung saan at paano maghanap ng employer? So in this video, isi-share ko sa'yo kung paano ka makahanap ng employer through online. So ready? Let's go and watch this video. I-share ko sa'yo kung paano ka makahanap ng employer through online. So, in just 3 steps. So, these 3 steps ay, ang unang mong gagawin is register, first step. Second step, complete your profile. And third step is AI enter. Sa inyo, isa-isa kung ano-ano nga sila. So, yun. Natin, susundin lang natin yung steps. 3 steps nila para makahanap tayo ng employer at seryoso tayo talagang maghanap ng employer online. Dahil hindi naman basta-basta gusto mo lang maghanap ng employer at nag-register ka sa website na yan, makakahanap ka agad kung hindi mo susundin ang instruction, okay? Alam ko muna sa inyo ang website na to. So, this website is Search for Maid. Actually, nagawa ko na siya ng profile before. Nagawa ko na siya ng video before kung paano ka gumawa ng profile mo, sarili profile mo sa kanilang website para makita yun ng mga employer na naghahanap din ng helper. So, actually po, ang Search for Maid is one-stop platform for connecting helpers, employers, and agencies. So, bali, asa nito is direct hired ka, hindi. So, pag nag-register ka po, ang gagawin lang natin is pupunta tayo sa link na to, which is, I will. Click ko lang dyan yung link sa baba na pwede nyong pindutin, tapos didiretso na kayo nyan sa website nila mismo para mag-register. So, kung paano mag-register, puntahan nyo lang ang video na to or ilalagay ko siya sa link dito. So, second is, dapat makompleto mo yung buong profile mo para malagay ang buong information at makita ng employer na maghahanap ng helper. And lucky kung ikaw pala ang mahanap nun. So, kailangan mong tapusin or ikumpletohin ang profile mo para sa future employer mo. Okay? So, yan. Next, the third one is AI interview. So, which is yung pinakabago. AI means artificial intelligence para basahin our facial expressions and the way kung paano tayo sumagot ng tanong sa AI interview. So, ipapakita ko yung sample sa inyo kung paano gawin ng AI interview. So, just keep on watching. So, tignan nyo na lang. So, sabi niya dito, please introduce yourself. So, ang tanong niya is, so dapat masigla ang ating pag-introduce ng ating sarili. Okay, so mag-i-start na ako. Yan. So dahil natapos nila ang AI interview, so that's the time na pwede na kayong maghanap ng employer sa website nila. Dahil nakagawa na kayo ng, naka-register na kayo, nakompleto nyo na yung profile nyo, and nakagawa na kayo ng AI interview. So, good luck sa inyo. Sana makahanap kayo ng employer at sana nakatulong ang video na to sa inyo. And huwag nyo kalimutang i-share to sa mga friends nyo na naghahanap ng employer na hindi pa alam kung saan maghahanap. So, pwede na itong i-share sa kanila and isipin nyo na pag ginawa nyo to, makakatulong kayo sa kanila ng malaki. And sana nga nakatulong sa inyo ng malaki ang video na to. And if you do, don't forget to give me a thumbs up. Subscribe to my YouTube channel and hit the notification there so that I can update you for my new upload videos. At kung bago ka sa channel na to, thanks for watching this video. So, once again, this is Jen Villaluna OFW here in Hong Kong, your friendly Pinay. See you on my next video. Bye!